So, hello mga mads. Nawa karon diri sa Malacañang Palace. Before we eat, mga mads, kabulo na mo sa atong protocol. Wow, protocol! Ay, meron ba diyang mango plot? Wala. Busy yung Padre de Pamilya. Ay, siyempre. Wow! Mads in the house. Olo, sa daan ni... Uy! Diretso na. Oh, pwede na mukhaon Pwede mga na. mads. Sus, grabe nga ako eh. Yung mga lahat ng mga kinain ko mga may cholesterol, gakuan talaga. So anyway, mga mads, ang atong dessert. Mango float, maha blanca, cheesecake. Walay diet because it's Christmas. And also we have paratim. Wow! Walang diet dahil merong Meron tayong Limat. secret. Ah, This is roast beef. And of course, ang mga pinaka-paborito sa mga gadala og BH, ang lumpia. So we have a very special guest today, mga mads. Daddy Elvis! Busy ba kasi host siya? Magandang host ka. Siyempre. Ano ba to? This is baked. baked spaghetti. Baked spaghetti. Yes. Baked spaghetti. So before tayo kakain, sir, how many years na ba? How many months or how many years na ba tayo sa FGS? I started last April lang kasi... This year. April lang, this year. This year. Kasi after mag-retire ako, yun na, biglang, siyempre. Wala akong nag-retire, sir. Kaya ako makasweldo sa barko. Di kailangan natin mag-retire dahil siyempre, edad na. Well, So, pero guys, you make a wild guess kung pila ng edad ni sir. So ato na lang tubagon. Pila tong edad, sir? just turned 68. Oh, just turned Yesterday, 68. the other day. Hala, wala ko ni greet. 60, okay lang. Happy birthday, sir. Okay. Ganami ko siya pangalan kay Elvis. Murag dili kayo fan ang iyang parents kang Elvis Presley. Hello, guys. Oh, di ba? By the way, siya sa una mga mads kay kuan siya, seaman. Wow! Dakog allotment. And si Ferrer in by profession, ha? Seafarer by profession. Saan siya nga kuan kumpanya? Marami na ako pinanggalingan ko. Iba-iba yan. Hindi naman talagang sa isa ka lang umpisa ka hanggang matapos isa lang na kumpanya. Hindi ganyan. Iba. Saan? Iba-iba. Hindi sino-sino ha, pero iba-ibang kumpanya. Musta biya ka? So, about kam pala sa FGS, kaya nga, pag-retire ko last 2021 November, dahan-dahan tumaas yung cholesterol ko. Yun lang naman ang problema kasi sa amin fit naman kami palagi eh. Dahil sa barko, hindi kami pwede makasakay ng barko. Yes, most especially sa ilang lab works, manggod, very particular ang kumpanya. Di ba, sir? Ngayon, ito na, last year, nakokontrol ko naman na exercise, pero nag-elevate na nung retire ko ng 2021, tumaas na sa borderline. Yes. So, what I did is, nag-walking, exercise, jogging. Hala, ganun pa rin, lalo pa tumataas. Ito na, nagpa-consulta na ako sa doktor ko. Oo. Isatahan na ako ng Astorvastatin. Sabi ni Sarah, wag muna. Wag muna. Try na natin tong alternative natin. Itong Unicity FGS. Wow! Sabi ko, sige, try natin yan. Sabi niya, okay, 2 weeks. Pero 1 week, magkuang ka. Kung dili gani makuan, Hindi, 1 week muna. Oo. Obserba natin. Tapos, yun na. After 3 days, I lost 3 kilograms kaagad. Parats yan. Grabe. Grabe, 3 kilograms. Grabe. Grabe, Kaya, sir. payat na ako, lalo akong pumayat. Oo. Ito na, sabi ni Syra, okay, 1 week pa, and then, you'll go for your repeat lab. After 1 week, second week na, I was amazed. Pagtingin ko sa result, wow, ang cholesterol ko from high. No, not yet. Down. Before sa repeat lab, kumain ka pa ng lechon. Naimbitahan ako sa kapitbahay dahil may handaan, birthday. Naimbitahan ako, inom, at saka kumain ako ng lechon pa yun, before lab yun. Repeat lab. So pag lab ko, pagkuha ng result, wow.
Sabi ko, first time nangyari ito, within 2 weeks lang, bumaba sa normal level yung LDL ko, pati cholesterol. Samantalang, how many years kung 3 years ko na iniinda na taas palagi cholesterol ko. Oo. Ito lang pala ang sikreto. Kaya doon na nag-umpisa na talaga. Magaling talaga. Doon ko nasubukan. So, yun I was very happy, no? Talagang So, sa'yo dagway sa happy, Sir Big? Sa'yo dagway sa happy ba? Ano hindi yung lugar? naman. Sa resort. Not through emotion ka. Pero sa feeling ko sa loob ko na, wow, thank you Lord. Tsaka Lagi. ito lang pala. Biro mo, 2 weeks. Within 2 weeks? Lagi, sir, di ba kay... Amazing, Nakoy mga kailab ang mga seaman, sir. Grabe, ilang effort. Oo. Hindi kasi kami makasakay ng barko kapag hindi kami physically fit. That's it. True. Hindi kami bibigyan ng kontrata. So, we need to be fit. So, nasanay kami na, kaya nga, nung pag-retire ko, I continued my ngayon, dahil 60 plus na ako, 2 times a year, medical. Yan. Ganon kami. Ba? So, doon ko na monitor yung health ko. Di ba, anak, ka-powerful ang FGS. Oo, totoo na. Kaya nga, hindi naman ako mahilig magkuhan. Kaya nga ngayon, nire-recommend ako na sa mga kasama ko dati sa barko, mga ganon, mga friends ko na ang problema niya, mostly sa amin ang problema, fatty liver, cholesterol, high blood, pero yung mga sugar, wala, active kami sa barko. Hindi masyado sugar. Yun lang. Ayun, meron akong kasama nga na lately, bagsak siya sa medical. Oo. Dahil, So, wala kasakay. wala. Dahil kasi, taas yung kanyang BP. Tapos, ang sugar pa, pre-diabetic. Ay, nagsubok 1 week, bumaba na. Pero matagal na rin standby, kaya ito lang ang problema kasi. Medyo, siyempre, yung FGS, yung product is hindi naman yung parang ang presyo na parang diyan lang. Yeah. Meron nga mumurahin pero halos hindi naman walang epekto. Hindi katulad nito, within 2 weeks makikita mo na maski yung sa kasama ko na yun. Bumaba, sabi ko sa kanya, ituloy mo yung FGS mo kasi diyan talaga bababa. Biro mo 1 week laki na binaba pero nasa kompa siya above level pa yung kanyang 180 yata yung kanyang sugar. Ngayon, nung huling after 1 week, tinanong ko, 116 na lang. Sipin mo yung 1 week. Tapos ang BP niya, dati maabot ng 160, 140, ngayon 130, ganyan. Amazing nga, sabi ko nga. Very amazing. Ako, well, atong lawas manggod mga mads, kaya dili mo gudi siya baratuhon. We cannot find replacements sa Osmeania. So, of course, we need to spend. Okay, we need to spend. Okay, sa naman mga hospital ta. O, di ba? Maintenance mo. Maintenance. Di ba? Overall, kung hindi mo ma-reverse yan, maintenance ka lang na maintenance, magkano rin yan? True. Si Siren On, maabot ng mga, pilang kan mo? Sa maintenance lang? 10K. 10K, kasama na yung iba pang kan, no? I have a No, friend. 10K talaga. I have a friend. Kasi, every 6 hours siya umiinom nun eh. Biro mo, 200, 220 MVP. I have a Ngayon, friend. normal na. Yung maintenance karon is minimum of 20,000 a month. Sabi, no? Di ba? Tapos ang FGS, nara sa Louis V. Capino, di ba? Within 3 months, makikita mo ng resulta kung talagang grabe na yung sugar mo, grabe yung BP mo. Within 3 months. Talagang imposibleng hindi ka mare-reverse. Nindot pa ang resulta, lami pa imong kaon, di ba? Walay limit. We Dahil have food naka-fiber freedom, ka na. mga mads. Di ba, sir? Food freedom. Diba? Kahit ano kainin mo. Kahit anong kainin mo, kahit kainin mo pa yung... Kain lang ng Naka-fiber ka, pagkain mo ng mga ganyan, yung mga matatabang ka, kokot niya kasi yung bituka mo ng, Yes. ng fiber pagkatapos. Hindi masisip-sip ng katawan mo, kaya ilalabas niya. Mararamdaman mo talaga pag try mo ang FGS Yes. at marami kang cholesterol, asahan mo palagi ka na sa west corner na tawag nila. So yeah, that's it. So if you've heard from the person nga FGS since April, so April, May, June, July, August, September, October, November. Hanggang ngayon na yan. Di ba? 8 months, di ba? Normal kayo tanan.
Diba? Congratulations, sir. Last lab ko, okay naman. Kasi every 8 months ako na ngayon. Lumampas ako sa 6 dahil busy. Diba? So, do you have maintenance ba, sir? Awa ng Diyos, wala ako maintenance sa BP, wala ako maintenance sa sugar. Ang kuwan ko lang yung cholesterol, di ba? Yun lang ang pinababa ko. Normal naman. Pero hindi ko. Diba? So, walang Hindi ako may inom ng synthetic drugs, atorvastatin. Hindi ko tinuloy. Walang synthetic drug sa sistema natin. Just lang, all natural. Diba? Yun ang nagustuhan ko. Sa moto siya. So anyway, niya na mong check. Oy, kay kaon sa amin. Uy, kami chismosa. Magod mo ka. Kaon na ta, sir. Niya, ato sa nang i-off. So guys, that is my FGS journey. And thank you very much, FGS, Yes. Company and Unicity. Yes, thank you so much for your testimony, Sir Elvis. And I hope nga daganta na pa-inspire karong adlawan, no? Especially the seniors. Oh, mga Kasi seniors! Mga seniors dyan. Oh. Marami na yan. Mga high blood, sugar, uric, Maubaya. andyan na lahat. Etong FGS, hawak niya na lahat yan. Pwede ma-reverse ang BP, pwede ma-reverse ang sugar, pati uric niya. Yeah, appeal LDL sa mga kuan diha. But yes, again, thank you so much, Sir Elvis. And hope nga dagantag ma-inspire karong adlaw sa atong content. Bye, guys! Bye! Merry Christmas!